guys, dahil Halloween po, bumili po ako ng cake, pero wala lang po may birthday. Kaya, kain po tayo ng cake. Deep in the shadows, I know it's hard. Hi guys, welcome back to my channel and another video. Today's guys, nandito po ako ngayon sa apartment ko guys kasi gusto kong mag-mukbang ng mag-isa. Nandito po ako ngayon sa apartment ko guys. By the way guys, if you're new here, make sure you subscribe to the channel, turn the notification bell, and you can get notified every time we upload a new video. And for today's video guys, dahil Halloween ngayon, gusto ko pong kumain ng and dahil nandito po ako sa bahay guys, mag-ano ako ng malilinis muna ako ng ating futong. Ayusin po natin ng maayos ang ating futong. Sinagyan po. Guys, dito ako matutulog ngayon guys. Ngayon yung gabi nito. Nalito ko ngayon sa bahay. Sa kuhanan ko. Nandito po ako ngayon. Kaya, gusto nihin. Tapos guys, ilalagay ko yung putong ko ngayon guys. Kasi malalig na rito. It's cold here now. Kaya, magpapatak ko ng aking putong dito sa kwarto guys. Sa kwarto ko guys. Ayan po guys, papagto ko ng tong dito. Nakita po siya guys kasi taglamig na guys. Kaya ito yung binili ko. Matagi siya. Kaya pa rin, 14 ako. Ganun pa rin siya. Kaya, ganun siya guys. Very cute. Guys, ito yung pinaka dito sa sa labas siya. Bali, 2 layers siya para po para mainit. Kaya dapat talaga may ganito. Hindi lang yung isang layer. Ayan po yung tsura mo. Hindi po yung tsura mo pag nangyayos na. Hinanda ko na ito kasi dito ako matutulog na yun guys. Ito naman guys yung stove dito sa Japan. Pag taglamig, pag puyo na rito. Ganito ang dito ko naman stove dito. Ito yung ating fresh One eternity later. Guys, yan po guys, magmumukbang po tayo ngayon ng spaghetti with shabu-shabu. Shabu-shabu yan guys. Sa Japan guys, ito po yung shabu-shabu nila. At yan po yung tebasaki. Ang chicken po yan, chicken. At ito yan po yung magkano kami ng fish shabu-shabu. Guys, kain po tayo guys ng Halloween party at saka mukbang na rin po ito sa aking channel. Ayun na po guys, mag-start na po tayo natin mukbang na shabu-shabu with spaghetti. So guys, ang ating tebasaki. Itadakimasu. Oishii! Oishii desu! Guys, ang sarap po guys ng tebasaki. Sarap. Morning, hi desu.
Yan si Magtara. Kain po tayo guys. Masarap po. Sabi ka nga itong ano. Bukal na ito. Hamachi. Hamachi desu. Sakay desu yo. Hamachi. 今の時期はね、なかなか食べれないんですよ。年のおかげで。遅いみたいな。Kaya pala ng spaghetti guys. Dahil mag-mukbang po ako. Mukbang po tayo guys. Mukbang. Ito po yung aking spaghetti. Mukbang. Nilig ko kasi spaghetti guys. Mag-mukbang po tayo. Marami akong kakainin ngayon. Dimun ka. Guys, ito yung spaghetti guys. Kaya match yung spaghetti o shimis yun. Sabi ko rin tayo. Ano? Orishina. Orishina, Shina. Shout out. Shout out sa ano. Yama chang no ano. Diba sakit ka o shits yun? Orishina sa ano. Yama chang no. Diba sakit yun? Kasi sarap ko yung spaghetti. Asensya na kayo guys, yung mga vlog ko guys, puro sa loob ng bahay kasi guys, sa corona, hindi na makakain sa labas. Toto mo, tabi rin na yung buraga. Corona no, cake yun eh. Dakaray sumunod siya eh, bakal tabi ka rin. Shabu-shabu na sa kan. Hindi ko kira. Kung ano medyo, okay. Ito yung ating ano. Shabu-shabu. By the way guys, kasi ngayon party ngayon, Halloween party, kaya bumili po ako guys ng cake. Para naman, sa Halloween party, para naman yan. Para matamis. Ano, sabu-sabu na sa kanan. Sa kanan na sabu-sabu guys. Alam ko yung gulay niya. Kasi halo yung gulay dyan. Tapos pag naluto na guys, yun na yung kainin. At inaantay ko po ng mga 10 minutes. Guys, tapos na po ang ating kain po. Hindi na po natin ang ating mesa. Ito na po yung magliligpit na po tayo ng ating pinagkainan. Guys, dahil Halloween po, bumili ko ng cake. Kaya may birthday. Kaya, kain po tayo ng cake. Eventually. Guys, kain na po tayo ng cake guys. Kasi guys, dahil Halloween party. Halloween party guys, nagano lang kami ng Halloween party kasi wala kami, hindi makalabas. Kaya
Ikurasay ko yung ano, kukoy o shibushi. Masarap po, hindi po. Ayun, masarap po. Ayun po. Masarap po ito. Masarap daw guys, ang cake. Masarap po. Oh, sugar. Tapos guys, meron akong ano dito. Ang apple tea. With apple tea. Kasi nandito po ako ngayon guys sa party. Dito po ako kumain, dito po ako mag-dinner guys. Kaya, stay tuned guys. Hanggang bukas, nandito po ako. Nigay ko to na nagis ka. Nigay ko to. Ano, imano, jikude. Basta nagis na ngayon. Ito ako na. 私のツアーのお願いするのは世界でこの今のパンデミックが治るようにみんなの世界でね気持ちが大きくなる。日本だけじゃなくて all over the world the pandemic is heal the world all over the world Tapos na po yung araw guys, maghugas po ako ng pinggan pagkatapos ko pong kumain ng cake. Nalagyan natapos din guys yung Halloween party. At saka yun guys. Tapos pa yung pinggan kasi kaya tapos na po ang tapos na po yung kumain. Tapos maghugas tayo ng pinggan. Maghugas tayo ng pinggan. Yun guys, yung pumunta. I'm very long. 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe I can control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. Well done guys. Basta, nag-iis na po ako. Simple lang. Kahit I don't want to have things here. Nasa kwarto ko yun guys. Ang kwarto. My room. That's my room. Malinis na po guys. Tapos na ako guys. And good night!
prank is going to And po guys, this is the end of the day. Ngayon po, maliligo na po ako kasi natutulog na ako. At naayos ko na rin po doon yung aking mga lilisin, lahat ng aking mga tapos na din po ako. Kaya, see you tomorrow guys! Bye-bye! See you tomorrow!